Hi, this is Rene Sagaran, pioneer member of the Maneuvers and former dancer choreographer of Mr. Pure Energy, Gary V. Welcome to RAS TV. All right, guys. Uh, may mga nag-request din ito, no? So right now, i-review natin yung bagong song ng SB19 kakolab si Ian Asher and Terry Zong, which is the Moonlight. So kung may kita niyo yung concept niya, parang nasa swimming pool. Kasi puro tiles yung paligid, so nasa ilalim sila ng pool. Kung i imaginein mo, parang kunwari may tubig dun sa taas. Kung alam niyo yung sa Olympics, yung mga ginagawa ng mga athlete na swimmer, yung synchronized swimming, So, yun yung concept niya. Pero ito, ginawang sayaw. Synchronized dancing. Kaya kung mapapansin nyo, yung steps nila, yung itsura nila, minimalist lang. Kasi, syempre, pag underwater, hindi naman pwedeng maraming movements. So, kailangan lang talaga sharp, synchronized yung galaw. Sabay-sabay. Yung itsura nila, no, is very 80s. Naka-white polo, long sleeves, black necktie, gray pants black shoes So yan lang ang color, very basic. Kung alam niyo yung uh, grupong Tigers, sila Jojo Aliher, ganyan lagi ang getup nila. Um nung hindi pa ako dancer sila yung mga sikat na dancers nung 80s. And talagang idol ko yan no. Uh, ginagaya ko yung mga sayo nila. Kung mapapansin nyo, no, um lahat ng buhok ng SB19 black Lalo na si Justin do for a longest time bland yung buhok. Yan. So basic talaga uh, yung itsura nila, no may salamin, black lang yung buhok. Yung forma, very 80s. Tapos ayan uh, nandoon lang sila sa, sa swimming pool. And hindi sila kumakanta. Hindi bumubuka yung bibig. Kung mapapansin mo kung sino yung bosses na kumakanta, yun yung fini feature nila for example, si Pablo, pumunta sa siya sa gitna. Tapos, or si Ken, minsan si Justin, di ba? Or kung sino man, si Josh or si Stel. Pero hindi nila sinasabayan yung song. One more thing na nakita ko, yung TV, old school yan. Yan yung mga TV na yan, mga 70s or 80s yan. Uh, black and white pa, no? hindi pa colored. So, dun, finiture yung kakolaborate nila. So pagdating sa choreography, since synchronized nga siya, sinasabayan nila yung mga breaks ng song. So more on breaks, may mga hinto-hinto. Tapos very unique yung approach kasi kung mapapansin nyo sa mga dating videos ng SB19, talagang ang daming steps. Pero this time, ibang-iba. Nagsaset sila ng ibang trend. Tapos yung top shot, sobrang synchronized ng galaw ng mga dancers. No, kasi isa lang magkamali doon, hindi na siya magandang tignan, halatang halata. Just like yung synchronized swimming nga na sinasabi ko, sobrang pare-pareho yan. No? Talagang kung mapapansin nyo, kahit iba-ibang direction sila, pare-pareho yung galaw. So yung gustong gusto ko yung part na yan, yung floor works na nakapaikot sila. So in terms of dance style, ang nakita akong ginamit na style aside from basic steps and mga breaks is popping. Gumamit sila ng basic tating tapos my arm wave. Okay, so sa last part no, ginamit nila yung step kung natatandaan nyo yung k na gentleman. Yan, very catchy yan 'yung ginawa nilang dance challenge. Madaling gayahin, may mga breaks and something unique na parang out of this world. Choreography wise, ang galing. Pasok sa concept and bagay na bagay sa music. So, thumbs up, no? Job well done. So, yung lyrics ng song, no, is about romantic desires. And I'm sure, itong song na to will hit globally. Kasi very unique, no? Lahat yung concept, yung choreography, and everything. Visual. A very minimalist. Sabi nga nila, 'di ba? Uh, simplicity is beauty. So parang ganun yung nakita natin dito sa video na to. All right? So hope to see you again on my next video. God bless you all. Peace.